lang buhay dyan lang. Di kami lang bigyan. Saan ba nila? Si Pai, di ka nagkakaroon eh. Alam ko, bigay mo. Sa inyo nyo. Si Pai naman. Hindi ka sa si Pai pwede. Hindi ako nome. Nome lang sa le. Kanin na yan. Kanin nome. Kanin hapin. Hindi po na po. Loan po na nga. Kanin na yan. Loan na lang ujuan. Inang sa kanin. Ano ba kaya ka? Hindi niya. Hindi niyo pwede po eh. Kung ano, ano matipid. May kala kami. May natin po eh. Ang pagsiyaman. Sunuan mo ka. Sabi ka ba? Music siya na. Oh, nagsasaw na ko. Sasu. Music siya nung pwede mo. Wala ang pagsiyan. Ikaw. Maong kapwan. Pagyanin mo ang saksa. Sa laro, ikuduwa. Kanuay ko, yan ito. Kulit mo ko eh. Afuay. Papa, usik na kanay ko eh. Dati suwasan ko. Wai na kanserman ko yung fulog yung doon na kanya fuge ko eh. Ha ha ha!